Oh, yan na mga kasinag. Mga kasinag, tinanghali tayo ngayon. Palibasat kagabi, ay napuwing ako. Palibasat kagabi mga kasinag, 12 na yata kami nakauwi. Nagpintura kasi kami nung simbahan kagabi mga kasinag. Medyo napuya tayo, kaya ngayon tinanghali tayo. Magpipintura ulit ako ngayon mga kasinag. Yan na pala ang lagay ng dagat namin ngayon. Hibas. Daming para daming maglalaot. Ayun, puro bangka mga kasinag. Nakakuha yata ang huling dyan, isda. Hindi lang kita sa camera, malayo. Napakalayong maigi. May bilad pang palay dito. Shoutout pala sa magandang ito. Ayan, mapunta ako sa simbahan mga kasinag. Dito lang ako sa hulihan at may model ako sa unahan. Yung kambing ko pala mga kasinag, kanina nadala ko na dyan sa taas. Nagpunta na ako dito kanina. Dala ko muna doon sa taas doon. Tapos umuwi muna ako at may inasikaso pa ako sa bahay. Kaya ngayon tinanghali tayo. Ayan. Di ba? Sarado. Bakit nakasarado? Okay. Yan na mga kasinag. Ito na ang ating simbahan. Hindi pa tapos anihan mga kasinag. Hindi pa tapos pinturahan. Kagabi nga nabanata na namin ang first coating yan. Hindi pa na second coating. Ayan na. Di ba? Paikot na yan. Itong loob pa lang naman mga kasinag. Yung labas wala pa. Hindi pa namin napinturahan yung labas. Itong lang loob muna ang inun namin. Magtrabaho muna tayo mga kasinag. Magpintura na tayo. Ayan mga kasinag, napinturahan ko na yung lugar na ito, itong parte na ito. Napinturahan ko na yung liston. Yan, yung kulay blue na yan. Yung kulay blue muna ang inuna kong pinturahan. Ayan. Hanggang dito pa lang ako. Tapos, katulong ko si Tio Mando. Ayun. Nagpipintura man si Tio. Diudublihan man niya yung pader. Diba? Kabilang dalawa nagtrabaho ngayon mga kasinag. At yung iba kasi busy. May mga gawa din. Kailangan maghanap buhay mga kasinag. At hindi mo pwedeng hindi maghanap buhay. Walang kakainin ng pamilya. Kaya busy yung iba. Yung iba naglaot. Kung ano pa yung ginawa ng iba. Kaya pag may time lang sila mga kasinag, na-press sila. May mga butas-butas. Mga pagkakas to, sulit ng foam. Manipis na. Ano nga? Mahinang klase. Malukal. Malukal. Maganda pag piniturahan ka ba? Saka naman ulit sila tutulong dito. Ayan, banatan ko naman to. Tirahin naman natin yung kusina. Bet nakasabid ka. Nakasabid yung aking mga kambing mga kasinag. Matay yung isa Init-init dyan.
Hmm. Tanghali na mga kasinag, uwi muna tayo. Katapos na natin yung pintura dun sa loob, pero hindi pa tapos lahat pinturahan. Mananghalian muna tayo mga kasinag. Sabi ko nga bago ako umuwi, tingnan po muna itong alaga nating kambing. Ayan, dalawa na yan oh. Nakita nyo? Sabi ko baka nakasabid. Hindi ako nagkamali, nakasabid nga. Diyan na muna yan. Ayan mga kasinag yung ating simbahan no. Matapos lang loob na yan mga kasinag na pinturahan. Nakakita niya? O di ba? Oh. Matapos lang yan loob na yan. Labas naman. Dito naman tayo sa labas sa susunod mga pintura. Pag natapos na yung sa loob. Ayun mga kasinag, uwi muna tayo. Muna sa Hitiyo. Guwit niya sa Hitiyo Mando. Ayan mga kasinag, nakapagpintura naman kami ngayon. Hapon na pala. Update ko kailang hapon na. Ayan mga kasinag oh. Yan. Oh. Nakakulayan ng Hitiyo Mando ng first coating. Yeah. Yung mga pangliston, hindi pa lalagyan niya. Kahuli na yan. O, di ba? O, kita niyan. May kulay na yan. Tapos ito, lalagyan lang natin ang liston niyan, kulay blue. Kita niya. Hanggang dyan yan, o. Yan. Ang ganda ng mga kasinag. Ang ganda ng tingnan. Sarap sa pakiramdam na maayos. Ako kasi mga kasinag dito sa loob ako second coating. Diyan sa loob. Dinodoblihan ko na yung mga liston. Si Teo. Dinodoblihan ko na yung mga kasinag. Kagabi kasi na first coating lang namin yan. Kung makikita nyo, kukulay puti pa yung iba oh. First coating lang yan kagabi. Ngayon, yan na. Dun okay na. Sa may unahan na yun. Yung liston niya. Dito naman ako nagpipintura. Papaikot. Yan, papunta dyan. Hanggang dun. Yan. Ayun mga silag, magpintura muna ulit kami. In-update ko lang kayo. Makita nyo naman lang yung ginagawa namin. Nakapag second coating na kami sa mga haligi. Tapos yung biga, ayan, yung mga kulay blue na yan. Second coating na yan mga kasinag. Mamaya, gabi, babalik naman kami. At yan naman titirahan namin mga kasinag, yung bintana. Lalagyan ko yan ng masking tape para magpare-parehas yung niya. Yung liston niya, yung kulay blue na yan. Yung korte niya sa bintana, para magpare-parehas siya. Yung design, yun, para magpare-parehas na. Tuyo na yan mamaya, pagbalik namin. Tapos dito sa labas, napinturahan na rin ni Teo. Ayan oh. Kung mapansin nyo mga kasi, nagkitang-kita na oh. Hindi pa tapos ito, pero yun meron na. Dito sa labas mga kasi, nag-first coating pa lang yan. Bukas na yung mga second coating. Di ba? Ang ganda na. Okay. Ayan mga sinag, update ko lang ulit kayo mamaya at gawa ng ilipat ko muna yung kambing ko. Andito sa taas yung kambing na dalawa. Dali ko sa bahay, tapos pakainin ko muna yung mga alaga ko. Mamaya lang update ko kayo.